Hello mga guys, welcome back to my channel. Yan si Sir Renz. Pinapakalas natin yung air cleaner para gawin natin yung power steering pump dahil matigas yung manubela. Okay, nakalasan natin yung air cleaner. Natanggal na rin yung power steering dahil ulitin natin, matigas yung manubela. Okay, alam nyo guys, yung customer na to taga Antipolo, pumunta rito, nagbasakali. Sabi niya, Jess, nagbasakali ako, pumunta rito, baka wala kang gawa. Ayan, eksakto. Yung power steering na irereklamo niya, matigas, tinanggal natin yung steering pump. Kasi sabi niya, kailangan daw, parang nakikipagpunong braso kung iniikot niya. Sabi niya, daling ko kay Jess magpasakali. Ayan, cross natin. Oh, taran! Yan. Yan yung power steering. Gagawin natin dyan guys, yung apat na tornilyo na yan. Gagamitin natin na yan. Electric, yung back wrench. Para i-check natin yung laman loob. Yan. 14 yan guys. Apat. Ayaw kong westo. Yun. Apat yan guys. Kailangan natin yan. Alam nyo guys, yung customer na to, nanonood sa channel natin. Problema. Sabi niya, yes, manood ko yun, yung mga vlog mo sa about power steering sa rack and pinion. Dami kang ginagawa sa ganitong trabaho. Nagbasakali na pumunta ako rito, papagawa ko ito. Buksan natin yung apat na tornilyo. Saka sabi niya, mga iba daw kasi na pinagtatanungan niya, steering pump agad, papalitan daw ng buo. Nakikita na sa mga ginagawa natin. Tinatanggal natin yung yan, yung pinaka yan. Kailangan kabay niyan. Kasi kung minsan yan bilang gagalingan ng tagas. Tapos yung cartridge niya yung pinaka yan, yung 10 na yan. 10 yan medyo matigas nga lang yan kanina. Kailangan natin itaktak. Iyon. Sabi ko nga sa pool. Ang gagawin natin dito mga guys, yung o-ring, i-check natin yung mga o-ring nila. Pwedeng malutong na yan. Ayan. Mamaya, pigayin natin yan. Putulin natin yon kasi yan ang gagalingan ng ng matigas na manibela. Yung pressure, imbes na i-deliver niya sa rack and pinion, na nangyayari po niyan, nagbabak pressure. Kaya kailangan natin check din yung yung oil seal. Tanggalin natin yung yung 17 na tornilyo sa pamamagitan ng impact drive. Yan. Medyo katigasan pero walang binatbat dyan sa impact wrench natin na yan. Electric yan pero malakas yan. O, di ba? Okay. Ngayon, i-check ko din natin yung yung lock. Kailangan natin yan. Tanggalin natin yung pang lock. Pakuha natin yun. Para check natin yung mga o-ring sa loob. May o-ring pa dyan yung maliit. Yan taran. Yun lang. Ngayon putol. Pinutol natin ang dalawa yan. Mamaya durug-durugin natin yan. Yun yung guys ito yan ang pinanggalingan ng matigas na. Ulitin natin. Kung matigas kasi yung mga o-ring po dyan, yung pressure po hindi niya mai-deliver ng gusto, nagbabak kung saan nagbabak fire, kung sa baril. Yun ang babak pressure. Tanggalin natin yung lock dyan para ma-check natin yung may dun yan, may oil seal dyan.
Tara, tatanggalin natin yan. Hintayin lang natin yung gamit. Kasi yung kinuha niya yung pamuka, hindi yung paikot. Kung makalas natin yan guys, yan. Yan, ano po yan, yan po yung lock. Kakalas natin yan. Okay. Tuktok din natin to. Pok, tuktok. Wala, tigas. Kailangan natin ano dyan, hammer na lang, martilyo. Tigas yan eh. Oo. Martilyo na lang, martilyo. Sa akin extension. Ganun lang mga guys, oh. Hawak. Pok, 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 pok. Hindi. Pok, pok ka dyan. Oh, wala ayos pa. Oh, pok, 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 pok. Yan. Check na lang natin yung ano mga guys, yung oil seal. Tapos yung bearing kung magaspang. Minsan kasi kung ano, ang bearing niya po magaspang, pwedeng sabay na natin yan. Yan, malinis natin kasi ano, rinse. Para mamaya malinis. Yan, nalinis na. Diyan na rin yung ano, yung pinaka-cylinder head gasket. Ayun yung o-ring na binili natin. Nakasalpak na agad ano, hindi natin pinakita eh. Pero mamaya po, makita nyo po yung luma. Yan o, durog. Durugin natin yan. 1 2 3. Tingnan yan, nangyari. Naging malutong, kaya po matigas po yung manubela. Nangyayari po dyan, bumabalik yung pressure. Ulit-ulitin natin. Kung matigas yung ano, yung o-ring, kung inikot mo yung manubela, lumalaban po yan dahil dyan sa o-ring. Tignan nyo po yan bago. Samantala yung luma. Di ba? Napakasimple. Sabi nga ni sir kanina, kung titignan mo, napakasimple. Pero kung gagawin mo na, sa gumagawa, katulad natin, mas simple lang daw. Sabi niya, simple lang. Pero kung ikaw nang gagawa, ay yung ganyan na ano, ay medyo mahirapan ka na yan. Ayan. Dapat po yan, hindi mo mabaliktad po niyan. Kasi mga guys yan, nakisalpak na po niyan ha, hindi hawak-hawak lang natin kanina, nakasalpak na. Yung ano, yung pinaka-fibra niya, steel. Yan yung pinaka-pump niya mga guys. Yan yung kumukuha ng ano, ng pressure. Siya rin ang nagde-deliver ng brake fluid sa ano, sa rack and pinion. Kasi yung mga guys, yung hawak na yan, kung yan ang may tama, ano po yan, yung gas-gas na yan, dyan kasi sa pinaka ano niya, bahay niya, kung tinamaan yan, magaspang, matigas ang manubela kasi kakaroon ng friction. Sa kanya mga guys, may baliktaran yan yung flat. Yung flat mo niya sa loob, yung pinaka-letter, parang naka-curve yan, yung letter C. Sa labas po niyan, para hindi susugatan yung ano yan. Sasalpak natin yung ganyan. Yan. Tapos, yung cylinder head. Ay, andyan na naman tayo, cylinder head na naman eh. Yan ang tawag ko dyan, cylinder gasket. Di ba? Kung meron cylinder gasket ng makina, meron din yan. Yung pinaka-gasket niya yan eh. Cylinder head yan, meron din pinaka-block. Yung lagayan ng impeller niya, di block yon, piston. Dito na naman tayo eh. Ayan. Yan, nagtatawag ko eh. Yung mahirap maglagay ng cylinder gasket eh. Yan. Parang yung N, nakita nyo yung N na yan, sa labas po niyan. Kasi kung mapagbaliktad nyo po niyan, ang mangyayari po dyan, magiging matigas yung manubela, hindi makadeliver ng maayos na ano,
ATF o kaya power steering fluid. Yan. Gusto natin yan baga, yan, eksakto yan, hawak-hawak mo yan, yan. Yung baliktad, yan ang yan yung ano, tamang sabi nga dito go to proper place. Dito na lang tayo. Yan. Kung napagbaliktad mo yan, yung manubela mo, sabi nga, kinakapos mo, tikas, lalaban. Yan, ang gagawin natin dyan, yung cylinder head na yan, itataklob na natin dyan. Kaya sabi ko ba, wala na kayo magbilin. Di ba? Ganyan tayo magtrabaho. Matutunin kung ano kung ano yung una natin tinanggal, yan yung huli natin ikabit, di ba? Napansin nyo? Yan yung kanina, yan yung una natin kinalas. Di yan ang huli natin ikabit. Pero bago natin ikabit yan, titestingin muna natin ng pamamagitan ng power tools. Dito naman tayo, yan. Testingin natin yan, assemble na yan, bago natin isalpak. Lagyan ko na ng ATF niyan o kaya power steering fluid, paikutin muna ng pabaliktad. Tapos i-counter mo yun. Lakas na. Diba, lumabas na. Makabit na natin yan. Kakabit natin yan. Diba? Ang bilis sabi ko, nakalapag pa lang kanina, kinakabit na yung iniikpitan na 24. Yan naman po yung mga guys, yung 24 na yan. Yan po yung pressure po niya, yan po yung nanggaling sa steering pump, i-deliver sa rack and pinion para magiging power steering. Okay. Kasi mga guys, ang pa nito, minsan may mga nagtatanong, Jess, itong power steering ko, may kinalaman kasi may tagas yung rack and pinion ko may tagas. May kinalaman ba yung nito, yung tigas? Meron konti, may babago kung may tagas lang. Pero ang pinanggagalingan mga guys, yan yung power steering na yan. Yan yung pinanggagalingan ng power. Kasi kung hindi natin, kung may tama yung wala na sa camera, wala na. Yan. Kung barado yan, yung hinawakan natin yan, yung strainer na yan, pwede pinanggagalingan ng tigas ng manubela kasi diyan kumukuha ng pressure. Yan. Magpalagay tayo ng ng power steering fluid. Kaya ginagamit ko diyan. Kung hindi power steering fluid, ayan. Tapos kukulangin yan. Kapandar muna tayo. Bago tayo kasi kung mamaya bubulwak yan Yan, kakarga muna natin yan. Saka tayo magpaandar. Andar na yan. Start. Tagal-tagal naman. Sabi ko start yun. Yan, nagsitalsikan. Yan. Ngayon mga guys, kulang po niyan. Dadagdagan natin ng kulay red. Yung power steering fluid. O kaya automatic transmission fluid. Pares lang po yung mga guys, yung mga hydraulic na yung mga old model na power steering fluid. Hindi katulad yung mga CVT, hindi pwede yun. Yan, lalagay natin ngayon yan. Yan. Kung nakikita nyo po, ATF po yan, automatic transmission fluid, nakalagay din po niya, nakarecommend for power steering fluid or ATF po yan. Yan. Kaya nga naglalagay tayo ng guys, sa under muna tayo para hindi magkaroon ng hangin. Yan. Ngayon pupunta sa ilalim. Okay, ilalim sa manubela lambot na, one hand na lang kaliwat kanan. Kanina yan, nakikipagpunong baraso daw si Sir dyan Kaya tatawagin natin si Sir dyan. Nakikita nyo dyan na siya na lang mag-iikot dito.
para siya makamagsabi kung malambot ba o hindi. Kasi sabi niya, nakikipagpunong baraso na raw siya dito eh. Ayan na si Sir, oh. Diba? Galaw mo siya, galaw ano, Bella? Galawin mo. Uupo na lang yan. Sabi niya, ano raw eh, nakikipagpunong baraso. Oh, yan, umupo na si Sir, oh. Oh. Nakangiti na. Lambot na raw. Dati daw, 2 kamay. Pero ngayon, oh, 1 kamay na lang. Oh, diba? Ganun lang po yan. Power steering lang ang problema niyan, hindi rack and pinion. Okay na raw. Dati, oh, 1 hand na lang siya, oh. Diba? Sarap ng ngiti ni Sir. Nakakawalang pagod kasi nagawa yung gusto niyang ano. Oh, ulit-ulitin pa, oh. Diba? Maraming salamat daw. Maraming salamat din sa iyo, Sir. Okay. Sabi ni Sir dito, ano eh, kung may problema daw, pag babalik daw siya. Wala namang problema. Tuwang-tuwa siya kasi pumunta rito, 2 kamay ang ginagamit niya ngayon. Sabi niya, o yan. Power steering na, pinano niya na, yung saya ni Sir doon. Ito lang ginawa natin dyan, power steering na yan. Tapos i-review natin yung, ayan, turog. Yan lang, naging problema. O, di ba? Napakasimple. Dapat ganyan lang, o. Bulbulin mo nga siya, hindi mapuputol. Yung mga o-ring na yan, yung mga pang-rescue o natin yan. May nagamit tayo dyan, di ba? Yung nagiging carbon. Yan yung isa kanina, yung tinanggal natin sa, yung pinakahuli, yung maliit. Yan. Kaya huwag kong matigas ang manubela nyo po. Power steering lang po ang solution po dyan. Yan. I-overhaul nyo lang po yan. Sabi nga ni Sir, na pinagtanungan niya, steering pump agad daw. Kung magkano yung power steering, kaya sabi niya, puntahan ko na lang si Jess. Ipatry ko. Ayan. Patry natin. Obra naman. Nakita niyo yung ngiti ni Sir. Napakalambot na yung manubela niya. Hindi na 2 ano. Ayan, dahil lang dyan. Kaya siguro magpaalam na lang tayo dito. Yung Starex Millennium. Ayan, o. Kaya hanggang dito na lang po tayo. Don't forget to subscribe, like, and share. Maraming salamat.